plus Skylar on the show. So para sa kanya, thumbs, and 824 for this veil. Talagang best yung kita mo yun, no? Yung pagkapit nila dun sa blue buff. Ayaw nilang makuwanan sila kasi isa sa magiging mahirap na magiging problema talaga ng RRQ once na nakuwanan or ma-envidan yung link. Kasi yun yung funnel nila eh. Hindi katulad sa Evos Legends na parang 1-2 yung setup, parang mag-fail man yung isa, may sasalo sa kanya. Saka usually, pag may mga fina-funnel, merong mga funnel na mas importante sa kanya yung orange buff, merong mas importante yung violet buff. For aling kailangan niya talaga ng ano, nung violet buff. Oo. So tingnan natin, maybe so for sa ating laro, mukhang aggressive dito Evos to the point na lima silang nandun na umikot sa may middle lane pala, pabalik pala yung Reyna sa top eh. Oh, talagang ano eh, aggressive din. Gusto rin ng Evos Legends na palagan sila doon. Pero yung top lane natin, si Soso lalaban kay Rek. Naku, mukhang mabibigyan pa nga ba. Medyo makunat pa silang dalawa. Pero bottom lane direct, itababa mo ng onte. Mukhang sandwich play si parang Skylar. Kinagat ng tutang pikit, pero makakakakas nga ba. Ayan na, nabigyan pero nakatakas pa rin doon. Sa pagkakataon na yun, level 4 na si Juan ha. Ang maganda yung pagkaka-hold doon. Maganda yung pagkaka-hold ng RRQ mga kaibigan sa bottom lane side kasi nabibigyan naman ng space yung link if ever to get that buff. On the first blood na kuha dito ng Evos Legends, at least hindi nasira yung ano nila, yung bottom lane turret kasi usually ganun yung ginagawa for a play. At ngayon, may bawi yata ang RRQ. Lalaban na naman sila dito. Win, flicker out para mabuhay doon. Pero yung ano, yung trap dito ni PNK, isa rin sa pasakit yun eh. For the RRQ kasi matapakan man yun ng isa sa mga tropa nila or kung kunyari mag-i-engage sila to a team fight tas natapakan yun. Talagang ano, out of position sila nun. Kasi imbis na magiging maganda yun para sa kanila, magiging negative pa yun. Speaking of, tiga mo si Skylar. Ina-agree na eh. Hindi na siya maka-advance eh. Talagang nga sa bottom lane, nagpupunta yung Evos Legends kasi nakapwesta yung Uranus sa top lane. Eh usually, mahirap kontrahin yung ano, mahirap kontrahin yung Uranus mga kaibigan. So, good ano siya. Kumbaga, dead lane siya for Evos Legends. Hindi na nila kailangan isipin at hindi na problemahin kasi kaya niya lumaban against Atoms. Kita niyo lalim nung kusualina. But anyway, for Evos Legends, mga nasira sila na Torre against RRQ. Nakapo, tignan mo naman, halos lahat ng linya is already pressured. Dalawang minuto pa lang, pero yung bottom lane na basag na, and eto na naman yung ano, yung violet buff ng isang link. Tingnan natin kung makukuha nga ba ng libre to. Makukuha siya ng libre. Pero parehas lang palang ginagawa yung RRQ tsaka Evos Legends, kinakat lang nila. Pero magiging problema dun sa top lane, nandun yung Cyclops. So, papalag at papalag din. Mabilis umikot if ever, tsaka maano agad, pwede lang i-burst agad si Thumbs if ever na magkaroon ng team fight. So, anyway, for Evos Legends, guys, ang kinagandaan dito, mabilis yung rotation nila, tsaka meron silang DPS. Unlike for RRQ, kailangan mo na ng setup play para makapagbigay ng damage dito against Evos Legends. At ayan na mga besi, kukompleto na nga agad mga kaibigan. Last Insanity na iputok na, 824 will go down nga. Tingnan natin kung mapapatay pa. Pero uy, nakakuha si Socio dito. Tempest of Blades na ilapag dun sa dalawang players. Pero mukhang marereset, hindi tinutulungan nung Bruno yung isa dito. Pero teka lang, si Zeiss mamamatay na rin. Talagang dire-diretso lang ang tatake ng RRQ dito. And why? Will go, hindi pa rin, kala ko mabibigyan na pero napatay dahil sa taboy. Ngayon mga kaibigan, habang nangyayari yun, we have this link on this turtle objective against Evos Legends. Napaganda na nangyayari doon kasi kita natin aggressive yung Evos Legends regardless kahit naiwan doon yung Bruno, namatay man siya, meron mga na-zone out na players against RRQ. Although yun nga lang yung kailangan bantayin ng Evos Legends, yung kailangan nilang bantayin yung Bruno kasi kanina mag-isa na lang siya. Literal sa bottom lane, nice play RRQ for that one. 5-3 ang ating score. Yun yung nagiging maganda naman dito, sumasagot na yung RRQ. Kaya katulad din sabi namin sa inyo guys, isa to sa talagang mainit na laban. Simula pa lang talaga namang bakbakan. Pero tignan natin si Soso, mukhang aalis na lang dito. And kukuwanin ng Evos Legends yung top lane. Mukhang dire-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 d
pang zone, may it be si Zace or kaya yung kanilang expert, tapos automatic nandun yung ibang players and magtitira lang ng Torre. So regardless, Bruno or Cyclops, ang bilis ng DPS or masakit yung DPS nila. Although isa ko naman dito, RRQ, mga kaibigan, is going to be the middle lane turret, the shortest lane sa ating laro. So good still for team RRQ. Kinagat ah. Kinagat pa nga siya dito. Mukhang, katulad sinabi mo, best, na napakagandang ano, pagkuha nila ng middle turret dito kasi mamamaximize nila yung mga bushes.
and especially mas makakakuha sila ng kill. Pero uy, Fatal Links nag-connect naman dito sa pare nating aso, pero si Bajan mukhang matatakbuhan pa nga ang dalawang players or 3v3 pa nga ang laban, pero mukhang nagmumukha kasing apat dahil dun sa aso ni PNK. Pero top lane din, iangat mo ng onte, one laban kay Zozo, meron pang lead wonder sa bandang gila, pero counter-attack inferno na ibigay, tingnan natin kung mapapatay. And ito na si Ling, Tempest of Blaze na ibigay, and meron pang isa kinagat ng tutang piket dito, pero tatlo laban sa dalawa. Tingnan mo si Zozo, mabibigyan pa din sa bandang gilid na iwan ng bagya, pero si Bajan talaga mabibigyan ng apoy, kinagat ng tuta, patay. Grabe yun ang nangyaring yun, mga kaibigan. For Evos Legends, ang pinamasasabi ko dito for this team, grabe map control nila to the point na nasa delikadong sitwasyon yung player nila or yung teammate nila. Tapos after nun, binaliktad pa nila. Si Soso nandun na iwan. Kanina dami players doon for RRQ, pero talagang hinabol ng Evos Legends, mga kaibigan. So, kita naman natin, kumukuha din sila ng objective against RRQ. So, item check tayo. Mabilis, direct Popeye para sa ating laro. So, for this one, top farmer natin is this 3.9k gold holder, which is the Irene. Okay. So, sinasabi natin dead lane kanina. Talaga, binibigyan lang nila ng chance. At eto na, patay si X-Win, mga kaibigan, which is the Atlas. Habang nagtaturtle, ah. Kaya mo, kumuha na naman sila ng objective habang may kinukuha pang isang objective. So talagang grabe yung pinapakita ng Evos Legends ngayon. And mahirap to for the RRQ kasi hindi nila ma-maximize yung Ling pick. Every single time na mag-Tempest of Blade si Ling, nandun si PNK para kagatin agad yung Ling para at least hindi niya na mabigay yung full potential or full damage na dun sa mga heroes ng Evos Legends. Oh, so, yung sinasabi natin kanina, best na for RRQ, kailangan pa nila na isang magandang setup play for them to bring about damage. Kasi pag hindi maganda yung setup play, parang parang magsuicide yung Ling nila. Pero ito na, Kuya Zeus. Nabigyan ang atin dito. tama ka naman dyan. Pero eto na nga, mukhang nanakap pa yung isa. Pero si X-Men dito, mukhang mamamatay ba? Hindi, pinakawalan ang kanyang kalahating katawan dun sa top lane. Samantalang yung bottom lane, medyo maganda ang bigayan. Walang tumatao dito. And eto na nga yung Rubik's Cube. Pero si Albert, magsusubukan nga ba sila ng lakas dito? Apat ang kanilang kalaban. No? Tignan dito. Alam mo yung nangyari, best? Right after nun, pinilit na gamitin ng RRQ yung mga ultis nila. So pagdating nung Ling, wala na din siyang gagawin. Suicide pa nag-dive siya. Hindi kasi ako sanay tatawagin kuya si Bes. Usually Bes, kaya nag-kuya, automatic na Jesus. Kasi hindi ko naman ikukuya si Mami Persian. Pero guys, kita natin ngayon, guys, nasabi natin, for Evos Legends, they are just forcing those players for the crowd control na gamitin bago pa dumating yung Ling para totally wala na magawa. Mm-hmm. Tapos yung setup play na kailangan niya, hindi na rin magiging effective for the team kasi wala na rin silang ibibitaw after nun. So literally for RRQ, ang nangyari dito kay Albert is sisilip na lang siya right after mawala na yung skills na mga kakampi niya. Ito na nga mga kaibigan, pasok pa nun sa loob, pero Tempest of Blaze laban sa apat na players, nakakuha pa rin siya ng isa. Pero tingnan natin kung mabibigyan nga ba si Rek nang galing sa backlines. Talaga namang napakita pa ng M1, nagpapakita ng gila sila dito na teka, baka nakakalimot kayo kung sino nag-champion doon, mga kaibigan. Evos pa rin yun. Yun yung inahanan nila, di ba? Para may gustong patunayan dito ating Evos Legends squad. Although for Team RRQ, guys, kita natin nakasira sila na to sa top lane. So this is their chance to breathe actually or give us space for the players. Yung pinakamagandang gawin is talaga gumawa ng split push, mga beso. Kasi pag hindi sila nag-split push, totally talaga iikutan sila lima. Kasi pwede nang umikot dito ng Evos Legends na lima. Knowing that this PAK has the crowd control right after that minion wave clear, pwede siya sumama agad dahil napakalalim na rin ng napuntahan dito at nasira ng Evos Legends. Although for RRQ, kinagandaan, they still have this middle lane turret. So pwede pa ma-secure. Sinabi natin kanina, ang pinaka-crucial for this league is the fire buff. Pag hagat meron silang middle lane turret, hindi mahihirapan nila si Albert to secure that buff. Pero pag ito bumigay, mas mahihirapan ang Team RRQ kasi malaking bagay kapag kawala ng buff dito. Si Ling kamuntikan pa kamaagaw, direct mga Messi. Wap, nandun lang talaga siya, nakabang. So item check tayo, direct Poppy, for this one. Tama. So kita natin for this Ling, that is the Endless Battle. Sunod ang Berserker's Fury niya. Usually, di ba, ginagawa ng iba, diretso ng Blade of Despair. So for this Ling, ang pinakailangan yan is more on the passive attributes na ibigay dito ng RRQ. Kasi ito na. Last Insanity na ibigay agad dito, nakagat ng tutang piket, pero tingnan natin kung mag-i-engage nga ba sila. Pero medyo mahirap to para sa kanila kasi meron namang Purify na pangontra ang tropa. And ayun na, nagkakabigayan na dito. Win, mapapatay pa rin sa kanyang gilid. Pero tingnan mo, yung damage ng Veil, medyo masakit. Si Rek dito, tuloy-tuloy lang. Pero yung top lane, may gumagawa ng pangarap, binabasag sila.
Binabasag siya. May trabaho, mga kaibigan. Ito yung kailangan batay ng Evos Legends. Sinasabi natin, effective for Team RRQ para mapigilan dito dumipensa or mapilitan dumipensa dito ng Evos Legends is to do a split push. For RRQ, pag yan dumami na dumami, automatic talaga. No. Pero si Zeiss, come on, lalim. Nalalim nun, sir. Nabigyan. Tapos dalawa pa yung nakuha dito. Double kill. May kita triple kill. Tingnan natin si Bajan kung mabibigyan nga ba sa pagkakataong ito. Samantalang si Sir Rek, mukhang naiwan yung tropa niya dun sa bandang gilid. Triple kill na nga to para sa kanya. Pero nandito pa si Bill. At talaga namang mabibigyan. Rek will go down. Hindi. Tingnan natin dito kung si Paring Win ilalaban din naman. Pero may Sanctuary Lord pa dito, mga kaibigan. Tingnan natin kung ano yung kukuhanin nila. Pero Fatal Links ikinagat na dun. Ibinigay na agad-agad. Pero medyo makunat pa rin. Makunat, apat na yung kalaban, no? Apat na, inikutan lang. Oo, oh, by time to. Actually, for Evos Legends, mga kaibigan, kasi habang nangyayari yan, may malalaman dito ng Evos Legends, they have the information na naglo-lord dito yung kanilang kalaban at padating na yung Evos Legends. Yes, question kung makakontest ba, we have Rek here, mga kaibigan, nakatalbugan na. Ayun, nakuha pa ni Paring Bell ang laban na to. Pero tingnan natin si Rek kung mabibigyan pa rin dito. Disengage yung tropa kasi nasaktan sila dun. Nabigyan ng Rubik's Cube si pare nating Thumbs and Soso will go down. Sa pagkakataon na yon, apat na lang yung natitira ngayon. Pero ang naging maganda for the RRQ ay nakuha nila yung Sanctuary Lord. So talagang dikit yung laban. Tingnan mo sa pera base. Unti lang yung lamang. Ito for against the Evos Legends kasi ang ano dito, buhay pa yung medley turret nila tapos hindi pa rin niya masisira kasi ang kasama nila is more on the super minion plus the fatal links. Ganda, gandang naibigay doon. Tapos Tempest of Blades naman para sa kanya pero si Rexy talagang naghiwa-hiwalay na. Yung magtutropa, hindi na nila alam kung saan sila pupunta. Rek na lang natitirang buhay dito. Mga kaibigan, meron pa doon sa top lane na Sanctuary Lord. Ito na nga ba ang magiging pahira for the Evos Legends. Takalamang sila ng una. Pero tingnan natin kung makakalamang pa rin sila sa bangdading ng dulo. Pero tingnan mo si Alvin, mapapatay! Rek dito, double kill, grabe na ikutan. Pero patay na din. Yung isa, pinasok na ni Skylar. Pero katapos na muna, hinatkat ng tutang pigit. Pero yung Sanctuary Lord nandun sa top lane. Si Rek, kailangan mo kailangan yung Rek. Wala taga-depensa mga kaibigan dito sa inhibitor turret. Full HP bar for this Lord. Actually, siguro mga 80% yung buhay niya dito. Pero grabe, ginagawa dito ng RRQ. They're just waiting for the opportunity para balik na rin lahat ng sitwasyon. After the triple kill ng Link kanina, dire-direcho, here comes the Lord. Tapos ngayon sila na ang lamang in terms of push. For Evos Legends, yun yung sinasabi natin kanina. Ang ginagawa kasi nila is more on the 5-man rotation whenever there is a team fight. So, naiwanan nila yung mga side lanes nila to the point na nakahabol yung mga ibang players. At kapag ka nagkakaroon ng team fight, merong chumachane. For RRQ na kumukuha ng Torre, nakita natin yun with the show. At ang konting-konti nila, sira na rin yung second, third, third, ito ng Evos Legends sa may bottom lane side. So tingnan natin yung item ngayon ng show. Kasi most probably si show dito yung mataas ng chance na pag-split push. That is three core items na para sa kanya, Rose Gold Meteor, para hindi na ma-burst down if ever. Kapag ka mag-ano sa kanya, ang dumipensa sa kanya is Uranus. Magandang item niya eh. Sila magkatapat, magic damage dito si Uranus. Ang binuo niya is si Rose Gold Meteor. Para if ever na silang dalawa yung nagkatirahan, automatic may depensang pang magic siya. Oo, mabubuhay at mabubuhay siya kung sakali magkakabangga yung landas nila dito. Pero eto ha, isang pagkakamali ng RRQ, pwede na lang idiretso ng Evos Legends to. Pero pag nagkamali naman yung Evos Legends, sigurado pabor sa RRQ kasi hanggang ngayon hindi pa rin nila nababasag yung middle turret. Pero Fatal Next na correct dito. Si Rek patay na. Wala na silang wala nang tatangke. Wala nang bagay, wala nang mangungulit. Wala nang mangungulit. Na mga best swap. Tsaka for Evos Legends, one crucial factor din dito is meron silang kalaban na Thumbs kanina na sinilip natin itemization by offering necklace of Durant's at ayan na. Rek sabigay na ulit. Ayan pa nga katulad niyan na pangalawang down na to, mga kaibigan. Tingnan natin kung makakapala pero yung tutay yung kinakagat nila eh. Yun din yung nagiging nagsisilbing pronta ng Evos Legends kaya medyo nagiging mahirap pero at least nakakakuha sila ng objectives which is the bottom lane. Tapos itinutulak pa nila lahat para pantay-pantay na. So dalawang players na lang yung natitira dito. Fatal Links na gulik sa dalawa. Napakaganda naman nun, mga kaibigan. Way of the Dragon para pa doon and patay. Ubus pa tayo sa boss. Talagang napakalupit ng RRQ for the game number 1. Grabe, ginawa din ang RRQ, mga kaibigan. That is it for our game number 1. Congratulations, RRQ.